Good morning mga ka-OFW. Ito naman po ang inyong lingkod. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga ginagamit kong mga vegetable sa salad at sa pagluluto ko. Lalo-lalo na sa mga baguhan na hindi pa masyadong kabisado ang pangalan ng mga gulay sa Arabic. Ipapakita ko at ipapaliwanag ko po sa inyo. Ito ay lettuce sa English. Tinatawag nila sa Arabic na kas. Ito ay cucumber, tinatawag nila sa Arabic, kiyar. Ito ang carrots, tinatawag nila sa Arabic na jizar. Ito ang squash, tinatawag nila sa Arabic na garak. Yan po. Ito po ang avocado, mango, green beans or Baguio beans kung tawagin sa atin. Ito po ang colored bell pepper or capsicum. Sa Arabic, filfil mulawon, filfil barid mulawon. Ito ang garlic or thum fil Arabic. Ito po ang magulay natin. Ito ang sitaw, string beans, or luba in Arabic. Ito ang curry leaves. Ito ang dill, or spinach in Arabic. Ito ang coriander leaves. Ito ang parsley. Magkaiba po ang parsley at saka ang coriander leaves. Ang coriander leaves ay maninipis po ang hibla ng kanyang dahon. Samantalang ang parsley medyo malaki-laki po. Ito ang roca or gergeer bil Arabi. Ito ang thyme or za'atar bil Arabi. Ito ang mint, na'na. Ito ang dill, or rihan. Sa Pinas po ito tinatawag na tulsi. Yan. Ito po ang kamatis, tomato, eggplant, white and red cabbage. Yan, white and red cabbage, or purple. Andito po ang zucchini or kusa, chili pepper, green pepper, pressed beets, yan po, or shamander fil Arabi. Yan po ang ating mga gulay na dapat nating matutunan sa Arabic po. Yan. Ganyan po ang mga gulay na ginagamit natin sa ating pagluluto araw-araw dito sa Middle East. Lalo na sa mga nagluluto at tagaluto, yan, kailangan matutunan po natin lahat ng pangalan ng mga gulay nila para pag inutusan po natin, tayo ng ating mga madam, alam po natin ang kukunin at gagawin natin. Yan po. Ito ay simpleng pagtuturo lang po at saka demonstration kung ano ang mga gulay sa Arabic. Yan lang po mga kabayan ka-OFW. Sana po nagbigay aral o may natutunan kayo sa aking demonstration sa araw na ito. Maraming salamat.